Kung gusto mo makatawid agad, dapat willing kang mabasa. Willing kang mabasa. Ayun, yung dalawa na yung kasama, hindi pa nakakatawid. So, ano mga bida-bida, welcome back to our classroom. So, nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang Batanes of Pangasinan. Pero, pagpunta mo pa lang dito, challenge na. So, ngayon, papakita ko sa inyo. Ngayon titignan natin yung sa Batanes of Pangasinan. Ang itsura nun, mukhang Batanes siguro. Bababawi ka ba nga din? Pangatumagayam.
Kung gusto mong makatawid agad, dapat willing kang mabasa. Willing kang mabasa. Ayun, yung dalawa na yung kasama, hindi pa nakakatawid. Gusto mo makapunta agad, handa mo na yung pantalon mo. Ah, sila. Ayun, patawid na. Kaya explore natin kung bakit tinawag na Batanes ng Pangasinan itong lugar na to. Tara, let's go! Last time napuntahan natin yung Batanes ng Zambales. Hanapin nyo na lang dun sa mga previous vlogs ko. Parang Batanes din yung napuntahan namin ngayon. Ang sarap ng hangin, medyo makakapag-relax ako dito. Yun nga lang, hindi rin maalis sa isip natin yung nangyari sa mga kababayan natin dun sa iba't ibang probinsya na nasa lantangan ng Baguio. May nagbo-move on doon, no? So meron na akong tatlong Batanes-like na mga lugar na napuntahan. So sa tatlong yon, if I'm going to rank, one is the highest and 3 is the lowest. One is doon sa Cape Inganyo, sa kanilang Batanes view doon sa Cagayan. Second is the Zambales, dun sa may papuntang Anawangin, and this is the third one. That is my honest rating sa kanilang Batanes view. So may iba't iba silang ganda, character, kumbaga. Maganda rin dito. Kaso nga lang, pag pumunta ka dito, huwag kang magsusuot ng medyo glamoroso. Lalo ng mga babae, kasi hindi ka sasantuhin ng mga bato at mga alon dito papunta doon sa Batanes ng Pangasinan. So I guess that's the wrap, everyone. See you next week.